Okay, kapatid, shout out. Kapatid, Happy New Year. Kumusta ka naman dyan, kapatid? Okay lang, kapatid. Ingat ka dyan, kapatid, ah. Bawal ako, walang mask, kapatid. Kaya ikaw dyan, magmask ka din dyan sa Saudi. Dito nga sa Pilipinas may mask lagi. Wow. Miss M, salamat. Oh, may harang na pala ako dyan. Dahil sa'yo, Miss M. Thank you. Hintay po kami ng Red Ribbon magbukas. Ay, nayata ba? Oo. Wala pang ibang king. Bibili kasi ng cake. Tagal magbukas siya. Uy, kapatid Denlu, shout out. Oh, may harang. Thank you sa paharang mo dyan, kapatid. Happy New Year, guys. Happy New Year, mga kapatid. This is my first live sa 2021. Mag-order tayo ng cake.
aking mahal na asawa. Dito lang tayo sa labas. Hello guys, I'm wrong. Kumusta naman kayo dyan? Happy New Year guys. Salamat sa support nyo ha. Kapatid Denlu, Miss M, salamat sa mga support nyo. Dahil yan sa inyo, kaya ganoon ako ng harap. Pasok ba? Bawal natin ang cellphone sa loob. Oo kapatid, salamat. Thank you sa inyo ha. Thank you sa mga BG nyo sa walang sawang pag-BG. Thank you so much. Hindi ako nagalaan. May bibili lang yung asawa ko ng cake sa Rodrigo. Nabuboring lang ako sa labas. Kaya nag-live na lang. O bawal daw ang cellphone. Bawal ang camera. Bawal ang camera. O mga kapatid, sige na, bye-bye na. Salamat. Ingat kayo dyan, Happy New Year. Mula dito sa Iriga City, Camarines Sur. Salamat. Annyeong. Happy New Year guys. Thank you so much. Ingat kayo dyan. O ingat kayo ha. Salamat. Thank you.